Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tiago And Tita Tanya Chinita. 2 years na po kami ng OFW kong jowa na nasa Iran. Habang si Ronnie dito sa Pinas ay lagi akong nilalandi. Mga lalaki talaga. Feel good morning po, Uncle and Tita, at sa mga suking nakatutok sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Paula. 28 years old ng Iligan City. Si Jonel nga po ay nasa Iran. At 2 years na kaming LDR. At kahit andun po siya sa malayo ay loyal po ako sa kanya. Basic sa akin yun. Parang Tanya Chinita. sabi ko na. Kahit nga po nilalandi ako talaga ng garapalan ni Ronnie. Ganyan naman yung mga lalaki. Kahit taken ka na at ang in a relationship, basta gusto ka, ipoperso ka. Tama? Ay, nako. Tama. Tama. Pero kaibigan lang talaga yung tingin ko sa kanya eh. Kasi loyal po ako kay jowa. At dito na nga po natin simulan ang mga katas ng aking nakalipas. Grabe naman to, hindi na pala ito masundan. Kakain lang naman tayo. Kasi ang kulit mo. Ano bang masama doon? Napaka-ungentleman mo. Wala kang respeto sa kapwa mo lalaki. Alam mo na ngang taken ako at in a relationship eh. Hindi porke nasa malayo yung partner ko, sasamantalahin mo na. Kaya red flag ka, kaya last mo na to. Last na natin to. Sabi ko naman... Tatapusin ko lang to, magpapakatao ako, pero... Teka lang. Tapusin ko tong pagkain, pero last na natin to. Alam ko may Jonel ka. Oo. See? Eh sure ka ba na ikaw lang din? Hindi... Sorry. Hindi ganun ang loyalty. Ronnie, alam mo, napaka-red flag mo. Hindi. So... Kung iisipin ko na meron siya, gagawa na rin ako ng kalokohan. Hindi ako ganun klase ng babae. Napaka-red flag mo, siguro ganun ka. The fact na nilalandi mo ko, kahit may boyfriend ako, gagawin mo din yan kung sakaling sagutin kita. Kasi habit mo yan, pattern yan. Napaka-red flag mo, walking red flag ka, namumula ka. Kadiri. Okay, sorry. Hindi ganun yung ibig ko sabihin ng... Parang dinidimon, sinisiraan mo ba yung boyfriend ko sa akin? Wala. Ang bait-bait nung tao. Sinasabi ko lang, sige, kahit pangalawang boyfriend mo ako dito, pag nandyan siya, alis ako.
Naririnig mo ba yung sarili mo, Ronnie? Para kang tanga. Siguro nga, tangan-tanga na ako dahil sa'yo. Sige naman eto na lang, tanong. Kung wala ba akong, or kung wala ka bang boyfriend, may chance ba ako? Wala, no? Sa ganyang ugali, napaka-red flag mo nang susulot ka ng girlfriend na may girlfriend. Hindi, no, never. Nagsisisi nga ako, sumama ko sa'yo okay. Bibigyan mo yata ng magiging asyumero ka yata kasi sumama ako sa'yo para magkape. Okay, hindi. Kapi lang to ha, kapi lang. Okay. Sisi na ako. Pasensya na, hindi. Ibig ko sabihin, erase mo na lahat yun, erase mo na. Ito lang, sagutin mo na lang, if ever wala kang boyfriend, may chance ba? Wala. Ulit-ulit. Uwi na nga ako. Napaka-red flag mo. Uwi na ako. Diyan ka na. Huwag ka na magalit. Diyan ka na. Teka lang. Uy! Ba yan? Alam nyo, tanggap ko na ng kaibigan si Ronnie, pero parang maski friendship, ayoko nang ibigay sa kanya. Gusto ko nang putulin yung connection sa kanya. Kahit pa yung jowa ko, ayoko. Ay, kahit wala akong jowa, ayoko. Red flag eh. Isang beses po, bagyong uwan noon, sobrang lakas ng ulan. Wala akong masakyan pa uwi. Walang mabook kahit ano. Ay, walang nag-a-accept. Kanina pa ako. Oh, baby! Hindi ka pa rin ba nakasakay? Hindi, walang nag-a-accept eh. Walang rider ngayon, pati Grab wala. Wala naman talagang Grab dito sa atin. Meron ba? Meron. Anong tingin mo naman dito? Meron nga. City na to, no? Ibig ko sabihin, ba't ginabi ka na kasi? Mag-ingat ka, ha? Kasi nag-OT ako. Kasi nga, baka bukas walang pasok. Baka i-cancel gawa ng bagyo. Wala akong mabook eh. Wala ring masakyan mga taxi, tsaka wala na mga jeep. Wala rin kasi yung kapatid ko. Pasundo sana kita dyan. Oo nga, mahal nga, natatakot ako. Basta tawagan mo ako, i-update mo ako, ha? Update kita agad, sige. Baka kasi malobat ako eh, for emergency purposes, ha? Okay, mahal. I-update mo ako. Bye-bye. Love you. Bye-bye, love you. Oh my God. Oh my God, wala. Pati mga tao, wala dito man lang ako makasabay. Ayan, baka pwedeng makisabay lang ako. Oh, kuya! Manong! Parang naka-helmet pero kilala ko to ah. Lakas ng ulan. Parang si Ron. Pag tinanggal niya yung helmet niya, makikilala ko siya. Hubarin ko na yung helmet ko. Si Ronnie nga. Ronnie? Uy! Ronnie? Wala, ba't nandito ka? Wala akong masakyan. Ako sumilong din ako. Sobrang lakas ng Kasi lakas ng nag-OT ako. ulan Hindi at ko saka naman mahangin. ina-expect na wala nang bibiyahe ng gantong oras. Ba't ka pa pumasok? Kasi may mga tinapos ako. Baka kasi bukas mag-suspend gawa ng bagyo nga. Wala na akong masakyan. Mahangin na Kaya nga sumabay ka na sa akin. Basang-basa ka na. Okay lang ba? O kaso yung daanan papunta sa inyo, baha na. Ayun nga Sa amin din, papunta sa amin, baha rin. Ba't ka natawa? So, Hindi, report ko lang. Ayaw mo ba ng weather update? sanay na sanay ah. Sinabi ko, bahala ka. Sige, gusto mo, tumawid ka doon. Hindi, ihatid kita pag gumupa na yung baha. Baha nga doon papunta. Tsaka sa inyo ba din Papunta papunta? sa amin, baha Saan din. hindi ba?
Doon, may ma-check-inan doon eh. Hindi ba? Doon, mataas kasi yun. Ano? Sige, siguro ano tayo dun para safe. Pero baka kaya ng motor makalusot. Sa bagay, nakalusot si Chad. Si Chad ah. Hindi naman yan. Hindi, bumalik yan. Si Nagkasalubong Kajut kami. naka-e-bike pero nakalusot. Hindi, bumalik nga yan Si eh. Jerome, yung kasama ko sa trabaho, naka-lowered pero nakalusot. Baka makakalusot, sinasabi mo lang kasi gusto mo mag-check-in Hindi, sige, try natin. Try natin, sige, tara. try. Hindi, baka sabihin mo kasi na... Kasi baka, nung ako, Ronnie, sinasabi ko Wala, sa'yo. hindi ako sasabay sa'yo kahit hanggang dito ako bukas. Hindi, bahala ka. Sige, mauna Sige na na. ako. Akala mo, ano kita? Uy, teka lang, iiwan mo talaga ako. Sabi ko kasi. O, tignan natin ha. Hala, paano mo? tayo dadaan dyan? Sabi Lubog ko na sa'yo. yung Baha nga, ang di ba? bewang na. Oh my God, ano nangyari sa bahay namin? Sabi ko sa'yo eh. Oh my, Ano? ano gagawin Taas ang ulan. natin? Wala, balik na lang tayo dun sa waiting shed na tinambayan natin. Sige, balik tayo doon. Wala, baha na rin daw dun. Paano mo nalaman? Basta nag-text yung friend ko, baha nga dun. Saan ba safe? Wala, yun na may... Sa ngayon kasi, ang gusto ko maging safe na lang ako. Kaya nga, may 3 hours dun. Pero pwede naman yun hanggang magdamag kasi wala alangan naman naalis tayo. Sige, tara na. Dali, mababasa pa tayo. Tara na. Doon na lang tayo ha. Walang mali siya ha. Ano sinasabi mo? Tara na. Ayan po yung susi. Ayan. Thank you, Salamat po. Miss, Miss Trixie. Baka meron kayong, dyan, bathrobe? Kasi sobrang basa ng suot ko. Mga towel lang po nandyan. Bathrobe wala. Wala, Anong klase? Mamurahin lang to. Huwag ka mag-bathrobe dyan. 300 lang to, 3 hours. Sige na, okay na yan. Sige. Tuwalya na lang. Madam, salamat po. Thank you, madam. Patayin muna natin yung aircon kasi ang lamig eh. Basang-basa yung... Lalamig ka? Sige. Sige, magbihis ka muna dyan. Sige. Tuwalya lang ako Sige. Paano ba to? Si Ronnie nakatapis lang ako. Ano ba yan? Oh my God, ang lamig. Ang lakas naman nun. Okay ka lang? Okay lang ako dito. Sige, labas Ikaw. na ako Sige. Ikaw naman, magbihis ka. Hindi, okay lang ako mabasa. Gusto ko mabasa eh. Si Uncle kinikilig. Ano? Wala, ba't ka kinikilig? Sa halip na nag-aalala ka. Wala nga eh. Ayan o. Tulog ka na. Tutulong na talaga ako. Diyan ka na. Mag-earpods ako. Sorry, di ako sanay nang walang earpods pag natutulog. Sige, may airpods ka na dyan. Ubarin ko yung t-shirt ko. Basa na pala. Ididilat ko yung isang mata ko. Tingin nga. Ala, nag-ubad na yan. Huwag ka sumilip ha. Ala, kita ko sa salamin. Ano? Ang ganda ng Basarin katawan. yung pantalon ko. Ubarin ko na rin to. Oh my God, mag-ubad siya ng pantalon. Mag-ubad siya ng pipikit ako. Pero dilat isang mata. Uy. Oh my God. Kala niya, hindi ko nakikita yung mata niya. Dumidilat. Oh my God, no. Medyo Ala, sorry. Naghubad na ako dito kasi Okay lang. basta eh.
Baka madulas ako Sorry, sa CR. sorry. Kailangan pa to talaga mangyari sa atin. Hala na to, hubarin ko na to lahat. Kasi basa eh. Baka lumaki itlog ko. Ay, tama ba ito? Tagubad na brief si Ronnie. Ronnie! Halikan ko na siya. Halika na dito. Tagal no. Ronnie. Paula. Paula. Mga call and tweet, sorry, I failed you. Bumigay po ako kay Ronnie. Iba pag wala ng ano eh. Wala ng suot. Hindi na ako nakatanggi. Pero matapos po nun aaminin ko na sarapan ako pero nakonsensya po ako. Nasarapan pero konsensya. Eh kasi kayo hindi kayo nakukonsensya. Ganyan kayo. Gusto ko manahimik na lang at kalimutan na lang yung nangyari at bumalik sa normal kong buhay. Sana naman may masakyan na ako today. Wala. Pao. Si Ronnie? Ronnie, Kumusta? okay lang. Pauwi na rin ako. Inaantay ko lang dumaan yung next batch ng ng Hindi, mga teka van. lang. Iniiwasan mo ba ako? Hindi naman. Hindi. Baka busy lang ako. Alam mo, matapos yung gabing yun, di na ako nakatulog ng maayos. Eh. Aling gabi? Huwag ka na magmahang-mahangan pa. Grabe ka naman. Paula. Payo na ba? Ano? Hinama yung boses mo, yung mga tao sa paligid, oh. Ano sinasabi mo, Ronnie? May boyfriend ako. Mga ilang kasi yan, anong tayo na? Ano pala yung nangyari sa atin? Ginamit mo lang ako? Excuse me? Kung may nang gamit sa atin, ikaw yun. Ako? Sinamantala mo yung kahinaan ko. Kinakalimutan ko na nga, pilit mo pang inaalala. Tapos ngayon nag-a-assume ka pa na tayo pa. Na tayo na. Kapal naman ng mukha mo. Sinamantala mo yung kahinaan ko. Anong kahinaan? Ikaw lang may gusto noon para ma-remind ka, ha? Paula, huwag mo kong lukuhin. Alam ko. Walang ibig sabihin yun! Anong alam ko? Alam ko! Alam kong gusto mo rin yun eh. Hindi ko yun gusto! Dinala mo ako doon intentional! Ginamit mo lang ako? Ikaw ang gumamit sa akin! Walang ibig sabihin yun! Huwag kang asumero at huwag kang filingero at huwag mong susubukang isumbong ako sa boyfriend ko. Dahil malalagot ka sa akin. Parang binibigyan mo ako ng ideya. Ano ba? Ginamit mo lang ako? Ganun Mahal lang? ko yung boyfriend ko! Mahal na mahal ko! Di mo siya mahal! Mahal ko siya! Ikaw wala ka! Wala kang bilang sa buhay ko. Talaga? Ronnie. Wala? Ronnie, wala yun! Wala Wala yun! kang bilang? Kapal ng mukha mo! Napaka-pilingero! Napaka-red flag mo talaga! Mula umpisa! Kaya nagsisisi ako sa lahat ng ginawa ko sa'yo! Lahat binibigyan mo ng meaning! Pilingero, abusyuero! Delulo! Mahal lang naman kita, Paula eh. Ikaw lang yun! Pero wala akong nararamdaman para sa'yo. Lahat yun, ilusyon mo lang! Wala! Diyan ka na! Paula! Paula, mag-usap Diyan ka tayo! na! Paula!